Yan nga po, nandito na po kami sa katayan ng mga magtitinda ng baka at baboy. Oh, dami oh. Oh. So mga kabobo, tignan nyo, purong karne po yan, mga kabobo. Yarinata. Oh, karningan yan, no? Baka, pambaboy. Oh. Chusok mo ngayon, chusok. Mga kabobo, mga kabobo, mga kabobo, laki ng kasama ko, mga kabobo. So yung mga kabobo, katayan po. Ayan o. O, baka. Mga kabobo. Galing karne o. So yun na nga o. Dami o. Daming supply ng baka. Daming Koreano. Daming Koreano po dito. Oh. Yan, so mamimili na kaming gagawin dinaguan. Yaman, patitad dyan. Habang gagawa ng titad dati dyan. Yan yung ala, kaya kami. Alam mo yun, kaya kami. Daw. Malagad ka ngayon, malagad mo yan. Bakit yung iso yan? Ay, iso yun yun. Hindi? Oh. Hindi. Yan yung kaya, lilitid. Inidar. Higit kaya po. Cleavage. Higit kay Clevis eh. Sige, babang joke. Ba, kakal pa lang. Hindi ka lumayot? Lumayot. Mayaman yan. Dagdagan mo ko. Ay, Karo Jero yan. Po yung baga at puso na
Nilagyan po natin ng mantika. Durog pa po yan. Puso at saka baga. Gagawa po tayo ng gawin. Pinakulo ko na po yan ng suka para mawala yung amoy. Mga kabobo, please subscribe. Yan po yung baga at saka puso. Next, rekado, asin, paminto, lara, bawang, sibuyas, layo, aslam, taba, bituko, bagang puso, ate, taba, tapos bawang, sibuyas, sobrang kaya mo kung bagyain bawang kong sibuyas. Yan yun pong layang. Tapos next kakatamong bituko. Maluwag kaya po tabain bituka. Hapit ita pong bituka, liwala-wala pong bituka rin. Hindi po kaya po yung matris ng babi. Tapong abi na itang ari ng babi. Itang pek-pek. Cha. Pek-pek ng babi po, cha. Abi na itang isong po pa itang para mo din natin malinis. Hanggang yung mulinis ano. Mayaman emang bito ko yun. Tamatres ng babi sa luwan nyo. Bakit mapait. Hindi na niya pong patis. Pinwal niya po taba. Tapos sabi yun na po yung ate. Nga sandang kilawin ito ko. Tapos sabi na po yung baga pong puso. Yung sandang kilawin Kapampangan. O kanyang po banta po pumalansa. Yung nga po gagawan daw pumalansa. Kawakawani masalamit sini. Chimetiran. Ay noko. Kalansa na. Alam may panaa naman. Pito kaya po nila pong laman. Naku kasi magkilawin na babi yung atin naman. Bito ka.
pong danom yan. Oh. Malambot na po kasi yan, kaya hanggang ngayon ka magdanom. Pero pabukalan ko na po. Panahin tayo pa pong palawataba. Danom. Sakto bata magkasaboy. Burida po kasi ito sabo. Pukal tayo pa si Bayo. Malaya pa pong Islam yan. Pinantahan niya pong asin. Paminto. Kaya po kasi mapaminta ako eh. Siya po kaya anong dakal ko paminta. Para go tayo po. Hindi tayo makain. Tapos mga 5 minutes. Hindi nang tayo ng Islam pa. Siya may lang yung takpan tayo pa. So, ito po. Bubukal na eh. Yan tayo po. Ito. Kaya palwal na na yung taba. Inuwal niya po taba. Kabang luna pa ba yung lara? Kapin pong sandang Kapampangan. Kilawin. Kilawin Kapampangan. Tapos na po. Pang luna nung shoutout po sa mga nag-subscribe sa akin. Tsaka yung nag-unsubscribe. Sa maning des. Shoutout po. Yun po, dinang ko na pong aslam. Ayun na po gugawa kanyan. Siya dinang nyo na pong aslam. Ayun na po gugawa. Katiktikan nyo niya kanyan. Papasanting niya po kulay yan. Lain niya po. Iya po. Dinang kaya po. Katiktikan tayo niya kanyan. Kaya luto na eh. Kaya po tatakpan. Maglasa yung kayas lang. Yan po ako po mana oh. Dito ka na magsapatos yun ka na akong kilawin. Ayan po malutong kilawin. Ciao. Kilawin Kapampangan po guys. Abalo ko ini kang Ate Janine Perez. Shoutout po. Ginagawa ko na yan. Yan po yung best kagawang client. Shoutout po Ate Janine Perez. So yan po guys, luto na mga kabobo. Salita na pong mga punya po. Serve tanya po, pwede niya po kananta niya. Salamat po kayong pamanalabi. Sana ate ko nga balo ka na ako. Ilang bagya mo. Subscribe na ko. Pananggang pawanda dakata mo. Eta naman kailangan mag buli po mga balo na lutong Kapampangan.
Tapos salamat kay Roman.